Kapakiyasan sa guma, mintulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol o Inday Tanini sa mga gapon sa kinabuhi. Sa magnasaw sa dagat mo. Prepare yourself for the big fight. Idol! To go! Of Inday. Tanini. May buntag kaninyo, Idol og Inday. Good morning to you, Joel and I. Unta na mo sa may panlawas ang tanggabasa ning akong suwat. I hope you're in good hands upon reading my letter. Dini sa inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. Your program. Yes, that's true. Stagnant of your life. Itago na lang ko sa pangalang Mayan. Just give it my name, Mayan. Taga-Uraya, Mintal, Davao City. Uraya Mintal, Davao City. Nalipay ko kay palangga ko sa kong uyab nga si G-Boy. Yay. My boyfriend G-Boy is very kind. Sa panahon karon, talagsa na lang kaayo ang mga babae nga ginapagbigyan sa mga boyfriend. The weather condition is very dangerous. Panahon. Kasagaran karon babae na muhatag sa lalaki. Sometimes the boy become a girl. Girl become a boy. Si G-Boy taga SIR Phase 1. G-Boy is no hair. From SIR Phase 1. Hairless. Sana na kung pangayon kay G-Boy iyang ginahatag dalanday. Well, I ask G-Boy, he gives me a lot. Maski unsa iya kong tagaan. Any kind. He give me a lot. Maski unsa ug maski asa. Yes, I repeat. A lot. A lot anywhere. Aman, Gagaya. apan Pan. sa
sa akong pagpangayo kay G-Boy, dito na nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. I always give me G-Boy and this is a story of the stagnant of my life. Oh my God. Og in-ini, ang nahitabo. And this is what happened. Why happened? Nakamatikod ko life kung marag magulanon kay ka. Napakay problema may an? Life ko kanang Ihilak naman ka. kain mo kay life ko kaya kung nga kauban ba puro man nakakuan oy kanang kadakaning mga gadgets nga mga cellphone nga nindot kaayo kanang mga apple di app nga mga cellphone kanang di ko na ba kay ang cellphone o tanawa ko no baliktad ang iyang signal o paubos imbis pataas sa man ni life ko oy Kaluoy po siya. Uy, di kayo ko live ko tanawa pa ko. Ulo, uy, di kayo ko pa. Naglago to di ka niya akong cellphone ba? Akong, Sige. akong cellphone eh. Gusto ka og iPhone 6? Oo, sa daan na, uy. Live ko, kabalo, biya ko nga. Gusto ba? Di ba kay kadato, ha? Basta para nimo, kaya ko ihatag. Nagsiso kay kagpalit anang imuhang kuan na sapatos, kabalik-balik na hilis na nakayo. Wala, live ko, wey. Gusto ba ka? Gusto good, pero saan man nga waman tayo dyan? Live ko, alam. Paglagot ito ko ani, mabim. Sige. Gusto nyo kag iPhone 6? Ganahan lagi ko lang ang mga iPhone lagi. Sige, hulat ako dali ha. Hulat ako dali, kadyot lang kayo. Mubalik ko na yun. Pag ayaw ng kwan, ha? Asa man ka? Basta mubalik ko, lihalang ka ha? O sige. Live ko. Anong gahangak mga live ko? Toy! Live ko, tara o. Nasa ko, nilis ka imong ilong ba? Malinood ka. Tubig dali. Wala tubig, Di ka nakasilyas na. Nasa ka? Anong gahangak mga live ko? Mayan, Usa man. mahal kayo tika. Kung si gusto rin pa ngayon, ihatag ko yan. Basta diara ang iPhone 5 mo. Live ko ay ko binuang kabalo ko katuring dia sa San Pedro nga konbarator katong tag 1.5 ra. Sting. Live ni cellphone. Sigmo na kato iPhone nga Android ha. Soy lagi. Oy hala, oy nindot lagi kayo. Thank you kayo live ko ba. Asa pa dikikan pinami pa di mo ani. Si pungutang na yan. Basta, pangitayan na ng charger. Wala na box, wala na charger. Ikaw rin bahala magitanahan niya. Alis din na nag-sim, ha? Live ko, salamat kayo live ko. Salamat yung kayo. Be, ako, Wala malaki bayaran kambyo ka na ako, be, bayaran ka na ako, be. Dahil sulod sa dire, be. Wala mo lagi kambyo sa ko, ha? Na ako'y kambyo, anak, tara na. Ikaw ba, mo dyan mo ka na sa mga live ko, ha? Be, kaya, hangak naman ka, hangakon takagtaman. Live ko naglagot yung guban. Saan naman po?
Ako mga friends ba, sila si Kwan, sila Pritchell, bisa kinato to yun. Na, maibo ko kasi siya Skype siyang uyab nga. Pulis niya. Ano ako, wala na sila ato. But ay, friends naman daw na sila. Oo ba? Yan, may kilagutan mo. Nakot ko kay wakong laptop, one ba, live ko ba? Lifetime. Ako'y lalagot yung tayo. Tawa, iburo ko katawa ang live. Wala mo nakatawa. Ikaw na lifetime. Live live Ako gani, ikaw man akong life, di type di ka lifetime. I love you, yung kay ko di mo. Live. Sige. Kasi matabangan di ka. Di ko ganahan ang akong kwano eh. Kasi may mo gusto. Gusto ko laptop lagi. Ano naman di ay. Kasi gusto mo i7 dritso? Ha? Para paspas? Wala, i8 di ha? Ay, sige ba? Sige. Wala lang ka ha, balik ko. Live ko, asa man ka? Ulat ako, balik ko na yun. Dali sa deriva. Sige, balik ko na yun. Kasi kakagawa kayo nga gigagilong. Nga gigagilong. Live ko ba? Live ko nung... Ay, ganun gangak mang ka. Salita mo ga. Live ko. Charan! Ah, Ay mong laptop ay 8. ay, kamalong ko China ran eh. Ay, Isa ran eh, kanila gamit, ani, mabungkag na dayo ni Napanay pa. charger, init pa kayo na. Sige na. Live ko, ay kung binuangit pa riyan eh. Masahiin ba niya atong gangyaw nga atong amigo? Ay, layo rin ako kayaw nga. Layo na, sige na. Tarong ba? Ayun na. Bibi, ako daw ikon, ako daw yun. Oh. Alay, bungga kayo. Ala, oy, napag yung mga picture. Lain lagi nga picture lagi. Lagi picture sa lalaki sa babae din eh. Magkuyab ni. But i-delete na basta. Para na sa mga, iyan natin kakamalive ko. Dalpon ko dito sa muabi. Kanya, makaingon na ba ka nga, mutuo na juga, gimahal ti ka. Oy, live ko, mutuo na yung ni mo live ko. Uy, live ko, atualan ni dito. Kung gusto ka magkuhan ha, atualan ni dito sa mua ha. Ha, atualan ni dito ha. Ay, mo na, sabihin mo na. Gusto ka mag-internet. Ay, mo na, okay? Ala, live ko, magabayad na sad ko ni mo ani ba? Tipi, bayaran na tipi. Live ko. Saan naman po? Nagot yung ko ganina ba kay. Ito kaning nag-atog People's Park live ko. Ako yung mga katapa dito ba kay. Gamuni-muni bi ako kung di wala ka mo. Dito na dito ko magtambay live ko. Pwede ka naligaw sa mong laptop. Usawa na mga laptop. Ay, nindot ka ng tablet live ko ba? Gusto ko pa ko ng tablet. Uy, Tablet mo gusto? tablet lagi. Sige. Tablet naman ka. Saan mo na ako na ipagbayad ng tablet? Ay, wag mo dyan ko'y kwarta. Sige. Nagkagulan ng tablet mo. Ay nalang live ko, sobra na kaya kong pangayo ni mo bang. Walay tablet capsule na lang diha. Ipugay ka. Ito maran ng thirsty camel capsule. Ipugay ka. Gusto ni kang tablet Sige. Dinayan ka. Live ko. Ayaw na live ko. Ayaw na bitaw eh. Ko. Ayaw na, kabalo ko ana. Mangutang na sa kag kwarta ba? Klaro kayo. Hindi ko mangutang. Ako ni-discarte para naalam ko yung matag ni mo kay I love you kay Kunuho. I love you Rut. Asa? Klaro. Kunuho. Saka I love you Rut kay Kunuho. Ano yung live ko? Bungol naman ako. Sige, tit mo makabungol na. Kabalo ka nga. Si Alan Gatan, sige inganyo sa kong mag-isit-sit bisag way sounds. Naroon na ginalikayan nga tawag.
Sige na, sige na. Dali lang ka. Live ko. Asa man ka? Balik ko rin, balik ko rin. Balik kayo na ha. Bart, Part, problema Bart. tira tag tablet ang part kaya akong sae ba tablet na ba gusto? Tablet ay problema ni ma. Ha? Ayo! Tagay mo may drink pa lang. Tablitas Ay, na. ay, ay. Pila Mao. man, pila ka Bart Bart. Hindi na mauna. Sa mong ka. Sakit ang ulo Bart. Dili, ko dili. Saman, Kung mamanan din yung kakagraduate to grade 6 ba? Pati yung bugoa pa di mo. asa man dyan? Tablet ba? Ganang ginaanaan na, oh. Aka ng mga gadgets. Oo, ka na. Ano ba na itong tirahon? Aday mga inana nga mga gadgets Bart. Kuha, ganun tawanan eh. Naanan na mo na ni usuron. Bart. Mo ba Bart? Saan man mo na? Ihat. Kuha, ni galingan ako sige. Ihatag na. Siya tayo mo si mo uyab. Ka-spoil pa rin mo uyab ni mo. Ako mga uyab galing nga. Wala ba kaya na gina-spoil? Sa mga I love you root pa rin mong migo. Karoon naman budi. Bart, panundog sa ko apart. Kasi lang mo I love you sa ko ha. Ayaw panundog. Hinay mo bata. Ginala. Ilag tong dancer sa imo. Katong singer. Sa mga gusto ni mo. Bart, kalas ng tanan Bart. In love na ako na. Siga mo ni mata. Sige naman idaan Bart. Bugani. Salig man ka, kaya di na kaginala mata, kaya isa nag-Japan man to. Ito pa isa ni mo, kay Japan po. Wala nyo kayo problemahon ako. Naraman na dali kong uyab, di mo atag jugo gadget yun. May makaki, pinadalan mga gadget kay Japan. Bart, kada ko mga gadget Bart. Musiga rin mata, istorya lang doon. Kada ko mga gadget. Ako ang hinaguan Bart. Abalo ko naghago ko ka na. Imo ko nang ipatulo ang singot. Abalo ko na, Pat. Bart, bantay. May bantay bitaw ka Bart ha. Asama tamang mga Bart. Yan, gapon ka ni mo uyab ha. Lagi, paghihatag ni mo tanan niya gusto di na mo biya ni mo. Bantay lagi ka lagi. Tanawa Bart. Isa ni chicks na tablet sa dalan. Surbayan na eh. Uy, Muna mo na ka ng... mara man yung commercial sa sabon. Piti-piti Bart. Hindi ko kalong tipit ba? Sino na naman Bart? Gagawin akong tablet mo palit. Jesus. Ang gabi, suwayin ako ni Vicky. Ako ang ginagtanggalan ng silupin. Ay, Ay, miss. kisli ka. Wagi ang panabahada doon, miss. Wagi bahada Wa doon. ko kabalo. Tama ka, dili ko kung doktor. Yun sa ka. Ano man, close ta. Mangutana ka sa kuwa. Ha? Sugan ni miss. Mo lang kang gwapa, miss. Wapa ka. Nansam ni nawanan ni Imla. Miss, siya mag-runner ka? Nagkaupaw ra man ng naungan ni? Miss, runner? Runner ka, miss? Ano, upaw ka? Ikaw yung bagtak ni sa'yo. Ikaw mo, nakakagbukton. Miss, Nagkanula ko na yan. miss, diba? Ato ba tanawa mo ka, miss? Dili ikaw. Salamat. Saan mo ka din mo? Ayaw ba? Hulukan ko rin si Celia, miss. Hulukan ko rin si Celia. Si Silvio ko. Si Celia, miss, ano ka, miss? Ano ko yung tablet? Ano? Hoy! Ako tablet! Hoy! Tama! Tama! Sagat ka. Pulis! Pulis! Imong uyag, pulis!
Ka na kumadakpan ito eh. Nasakpa lang yung kanako. Katawa, hilak, katawa. Bahala mo katawag sigang hilak. Ha? Ano man, madala ko na yung mong style ni mo nga mong katawag hilak. Ha? Mabubuang-buang na yung... Hilak niya! Mag-grip na lang ka. Mag-break! Pag-ubo! Ubo niya! Sabot ka para sabot ka gulakpan. Kami ito pa mo taga-tabusan. Buwaso! Uy! Buwala ka so! Usay katapusan! May tinuibi paron! Dali ba? Dali. Gusto ka ba mo itong katapusan, no? Ha? Ha? Gusto ka matapos? Ha? Kabalo ka, do. Ang mga snatcher rin, do. Sunod ugma. Crispin, Basilio, tulungan niyo ako! Sunod ugma. Hindi ka nasisikatan ng araw. Ako sigat Jose Rizal! Sigat Jose Rizal! Sige! Uy ka! Sige! Dili ko chicks mo, do. May muro kating-katikon, do. Masakpan ka! Kanta to, sir. Bisan pangurap ka! Wikang pambansa ko ang nais kong salita. Dili ko. Ilma para sa dalaga. Ako si Abra, Abra Kadabra. Bisan pagburag bisagra, do. Dili, up! Isa mo pa. Ha? Dali. Ha? Kabalo magkadugay na kanakong isubaybayan rin, no? Dugay na kanakong ibantayan rin. Matapos na! Matapos sa gina. Kasi gusto ka sunod dito sa ko nga uso-uso nga sakiran. Kaya nga, 911. Sunod. Diligo. Sunod dito. Diligo. Sunod. Sakay. Ikaw ba yung pinaka-ilado nga kung snatcher na sakpan yung kanako, no? Ayaw na. Ha? Oo, kang di ka lang kumasakpan, no? Uy, sounds na yung 911, sir. Sounds to, sir, pero bum-bum, sir. Ayaw ba na niya? Oo, dito na sa sunod. Dito na sa sunod ang Laylay Sounds. Diligo, Ah. masayaw ko. Masayaw ko, sir. Alaina naman, sir, eh. Ayaw. Ikaw noon sa naman yung... Sayaw ko, sir, ba? Babang-buang ko din yung... Sakpan, no? Crispin, Basilio, igsoon ko ninyo. Madala kinala, no? Ha? Dali! Sir, maluwi Kabalo ka na hilis na nga ako ang tiktak. Sige, ginukod mo. Sir, maluwi ka, sir. Sir, wala sound, sir. Sa manimong gani. Malay sa ako, sige din uso-uso, no? Dapat bum-bum ni sir. Ikaw, sir. Dili biyay, tuloy lang bunawan na ako. I-play na ko, sir. Na. Sayaw ko, sir. Usap ka na kipat. Sayaw ko, sir, ha? Ginoo ko ng sakit-sakit. Sige, sayaw niya kay... Apre na itong kisuhan dito. Life ko. Di ba gihatag man akong tanan ni mo? Tabangin ko Di na ko makagas nimo. ko piyansahi ko. Piyansahe? Baligyan to akong mga pangatag. Kutan ng dako. Sabi man ako, kalang hinaguan to nimo.
Ako Ha? ba kayo? Ikaw na magukod, be. Ano ko kayo itong gikawat na ito, di mo talagang ipanghatag dak. Ito yung life ko, magkakakyak na akong. Pato na kayo yung mga charger o karton na yung ipanghatag sa kuha? Ang taas ito. Chip! Chip! Investigator! Chip! Ay, pwede mo na humanda, maniran ako. Gusto na tindahan kay Manira? Ako may closer ka ron. Klase PlayStation yung Manira. Asa man yung i-detain siya, Chip? Kung asa to ngayong kinawat, isa di dawat, mapiso itong apel. Wala man, Chip. Ako magilabay, Chip. Bayo. Tama na, akong labay tayo sa imong bag, Chip. Ako gibutang ang kwan. Sir, asa na mag-ibutay? Sa imong bag. Ay, ako yung madakpan na daw eh. Igawas na. Kaya si mo, Chip. My life. Ay, pag-istorya sa mo, mamili mo na humanda eh. Pababag ka din sabak sa kuha. Pati alarita giniti ko. Dili na ko. Puman sa tanan, Ikapoy na ko, yata na ko ni mo. Wala. Inana. Napakauwa ka sa pamilya! Makauwaw. Ha? Grabe naman kayo ka mga ngal-ngal. Alam ka lang, uya pa ka. Katubog hindi ka kawatang dako. Ha? So karon wala na yung my life. Kasi mong kinabuhi. Ha? Undahan mo na ito sa pagmuta. Tawag kang Basilio sa pagtawagon mo to si David. Sa David dito. Sa pagtawagon mo dito si Sisa. Sa bawal. Tawagan dito sa Rubok Kapkaw. Magbulag na ta. Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Used to say I like Chopin. Abi ginakog tarong kayo nga akong uyab. Dulanday nga si G-Boy. Tirador man di ito. Pagtugra nga dali na kayo makakuha o say gusto na ako mahatag na yun. Sa tinood lang, bibilib unta ko niya. Kaya ginaspoiled ko niya. Apan, pakyas na di hapon. Tungod kay kawatan mo na siyang dako. Oo, gimingaw ko niya. Apan, di na ako makigbalik niya. Kaya basig madamay yun niya ako. Puging biya tatong bata, ah. Kawatan lang. Dagang kay salamat tulanday. At sunod higayon usab. Inusuwat magtatampo. From Uraya Mintal. Mayan.